At ito naman yung mga mamarang chapsoy. Naglalaro sila ng Aprilia ay chapsoy. Ayan. Mga kachapsoy, nandito tayo sa farm ng aking uncle. Mga kachapsoy, oh. Grabe. Ayan mga kachapsoy, sila yung pinakamatatandang tao dito sa barangay Magsaysay. Mga magmara na ang tawag sa kanila. Yung mga magmara, yung mga kagaya mo. Ay, oo, magaganda. Ibig sabihin, magaganda. Kaya pagdating mo sa Manila, gawa ka ng grupo, yung Mamara ka na Mamara Cavite, di ba? Mamara ka na Cavite chapter. Tapos ikaw yung president. Welcome back mga kachapsoy sa aking YouTube channel. At narito na ang pagpapatuloy ng ating vlog dito sa Napocol Beach, Lawang Northern Samar. Ayan, at nandito kompleto tayo. Ayan yung mga pinsan ko, mga magmara team magmara. Ilang mga magmara na ka. Yeah. Welcome to my vlog mga kachapsoy. Tara mga kachapsoy, punta tayo dito sa ligo tayo dito sa dagat. Ito yung mga magmaraw. Nag-iinuman din. Nako, huwag nyo na akong isali. Ayan mga kachapsoy, nandito tayo ngayon sa Napocol Beach. Pero kasalukuyan, nandito tayo sa Rosario Beach. Ito yung kabahagi ng Napocol Beach na kabuang beach dito sa boundary ng Magsaysay at Barangay Kalumutan, Lawang Northern Samar. At ayan yung mga bata, tuwang-tuwa. Ang sarap magtampisaw sa dagat, lalo na't malamig yung tubig. Kahit maaraw, malamig pa rin yung tubig. Ayan, oh. Ang ganda. Ang gandang maghabulan. Yeah. Naku, enjoy na enjoy yung mga bata. Tapos yung matatanda naman andun, nag-inuman. Hoy! Sabay-sabay niyo sa gara. Hello mga kachapsoy! Walang pumansin sa akin. Woo! Ayan, nagpakitang gilas. Masdan mo ang mga bata. Masdan mo ang mga bata. Wala ka bang nakikita? Woo! Woo! Ayan ang chapsoy-chapsoy mo. Mamara ka na. Wala ka bang nakikita? Lahat sila ay pasaway na. Ayan, tuwang-tuwa yung mga bata, oh. Ayan, tumakbo-tumakbo yung titira. Ayan, tumbling. Iba talaga yung mga tinuruan ko. Tara mga kachapsi, makigulo tayo. Andito naglalaro sila ng plerihay. Comment down below kung sino yung mga nakaranas sa inyo ng larong ito. Playhay, ayan. Sige, sige! Okay, ice tubig! Ginagawa! Basyus! Mga kachapsi, nakakamiss din ang mga ganitong laro kasi sa panahon ngayon wala nang mga kabatang naglalaro ng mga ganito. Sana lang ma-appreciate ninyo. Napakaganda po ng mga larong pambata noon ng mga 90s kapanahon namin. Kumpara sa ngayon, dapat ganito. Maganda, may mga physical na laro ng mga bata. Pero ayan, nagkakadayaan na. Ayan, nagkakamas na ang agal. Ang taya. Hi. Hi, sir. Sabihin mo hello mga kachapsoy. Hello, mga kachapsoy. Hoy! Sabihin ninyo hello mga kachapsoy.
Ang chapsoy ninyo. Ayun o. Maliliit na mga chapsoy. Malalaking mga chapsoy. At magandang chapsoy. Ayan. At ito naman yung mga mamarang chapsoy. Naglalaro sila ng Aprilia chapsoy. Ayan. Sobrang nag-enjoy kami mga kachapsoy. Kaya ngayon, pauwi na kami. Nandito naman yung mga matatandang chapsoy. Ayan. Kinuhanan ko ng video yung mga maliliit na chapsoy, malalaking chapsoy, mga magagandang chapsoy, ayan, mga mamarang chapsoy. At ang sabi ko, kayo naman yung mga matatandang chapsoy. Ayan, pauwi na po kami mga kachapsoy, kita-kits. Yes, break it down you. A few moments later. Mga kachapsoy, may ano kami, may paprank kami. Loob lang yapon. May paprank kami. May paprank kami. Naugmaran sila. Naugmaran ba kayo? Tara, si Rapay, bigyan naman natin i-prank. Hello mga kachapsoy. Nandito kami sa farm ng aking uncle, si Paibillo. Ayan. Mangangamuti kami dito sa kanilang tanim na kokwa. Ayan. Nandito na kami mga kapaksoy. Hello mga kachapsoy. Nandito kami sa kanilang taniman ng nanong kokwa sa Tagalog? Ang palaya yung mapait. Ito. Mga kachapsoy. Ayan. Ang dami. Ang luag-luag oh. Ayan. Pwedeng pumasok dito. Ayan. Mga kachapsoy oh. Grabe. Ayan oh. Ang luag-luag ng kanilang taniman. Hanggang mga kachapsoy, hanggang doon pa yun sa kabila. May likuan pa yan doon. Oh. Ayan oh, mga kachapsoy. Fresh na fresh. Ay, ano ba yan? Ito pala. Fresh na fresh. Mga kapaksoy. Ayan oh. Pwede makadaan yung tao dito. Puh, ang luag-luag oh. Tapos mayroon pa papunta doon. Woo! Oh, ang daming bunga. May korektol. May tadong. Ayan oh, ayan yung aking mga auntie. Sige no, yan daw, kung matapang ka, pudin mo. Pudin mo daw. Oo. Sayo la. Sige nonoy. Ha? Hindi ka tunis, kaya ako magbabayad. Sige. Hala, pudin nonoy, sayo. Ay, gasan rito, ito. Ikaw nonoy, ikaw. Sige, pud ito niya. Oh, 1, 2, 3. Hala. Oh, muna ko. Hala, ikaw na may kasalanan, ha? Ayan, sila po yung gumawa ng kasalanan. Mga kachapsoy. Ito, oh, nag-abog-abog pa siya, oh. Sige, mamay. Magpitas ka, mamay.
mga kachapsoy, nandito tayo sa farm ng aking uncle. Ayun o, ang laki. Ito po yung taniman ng kanyang tawag dito, ampalaya. Ang kaibahan po sa kanyang ampalaya dito, matamis po ito. Wala pong kapait-pait. Mas mapait pa po yung inyong mga relasyon. ang luag-luag oh. Ayan. Ayan mga kachapsoy, sa mga gusto pong bumisita at gusto pong bumili ng kanilang ampalaya, pumunta lang po kayo dito sa Barangay Magsaysay, La Honor, Samar, at hanapin nyo lang pang may-ari ng farm na ito na si Rogelio Servito. Ayan, uncle ko po siya. O kaya kontakin nyo po sa inyong maestro Waray at tayo na po yung order para sa inyo. Ayan mga kachapsoy, pauwi na kami. Ayan mga kachapsoy, sulit po yung aming gala. Nakapaligo na po kami sa dagat ng Napocol Beach. At nakapunta pa kami sa sa farm ng aking uncle, sa taniman ng kanyang matamis na ampalaya. Ayan. At ngayon po ay pauwi na kami mga kachapsoy. And thank you so much for watching, and please do support my YouTube channel and Facebook page, Maestro Waray. Hit the notification bell and subscribe. Yes, basta break it down you. Ayan, nandito kami sa Sigad. At ito yung aking mga kasama. Sila yung aking mga tita na magaganda pero mamara. Ayan. Dahil mahirap lang po kami, kaya po kami nagbabaktas sa ngayon.